Sugal nga po. Kasi meron pong Fiesta dito. San Pedro, San Pablo. Yan. Hi! Wow, so good. Yes. Thank you. TipsMeYou. Kita kami ulit. Last namin nagkita doon sa Marikoy. Oo, Marikoy. Yes. Kailan yun? Months ago? Oo, mga months ako na. So yan. Hindi pumunta ka dito. Nagkita ulit tayo. Yes. Maraming salamat po. Happy birthday! Yes. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So this is TipsMeYou for more videos. Yan, so please subscribe and support me on Facebook page. Yan guys, so for this video guys is maki-fiesta po tayo sa may Fiesta. Ayan, no? So Fiesta po sa amin ngayon is June 29. Every year po talaga kami mag-celebrate kasi nga pandemic, so hindi na kami nakapag-celebrate. So meron nag-message sa akin si Ate Dave, no, na pupunta kami doon. Kasama ko po yung asawa ko at saka yung anak ko dahil doon kami manghapunan, no. So punta na tayo doon guys. Yan, so maraming pong salamat Ate Dibuni Moila at saka kay Kuya Jerby Moila. Yan. So maraming salamat po. Yan. So ano pa hinihintay natin? Let's go na, punta na tayo doon.